Hi guys! Ngayon magluluto tayo ng minatamis na cassava. First, hiwain natin ang cassava into smaller pieces. Yan, tama yan girl. Yan, hiwa lang ng hiwa. Dapat talaga pag nagluluto, may tiyaga. Kung hindi ka matyaga, huwag ka na magluto, char. Yan. Tagal naman. Di na ito mag-vlog, uy. Joke. Yan, hiwa lang ng hiwa. Tama yan girl. Sige. Dapat bite size para madali nating makain ng cassava. Yan, then isama na natin ito sa mga nahiwa natin before. Tapos, isasalang na natin to with water. Yan, ilagay na natin sa pot. Yusin lang natin. Lagyan na rin natin ito ng sugar. Depende na sa inyo kung gaano katamis ang gusto nyo. Kung singtamis ba ng jowa nyo. Yes. Yan, tapos takpan natin. Tingnan natin kung luto ng mga sis. Yeah, para tayo na sa langit. Ilagay na natin ang margarine. Pwede rin naman natin lagyan ng butter. Kung meron naman tayong budget, nakaluwag-luwag. Yan. Dagdagan natin sis. Tapos, isunod na natin ang peanut butter. Yan. Tapos, halu-haluin natin ito. Huwag tayong magtitira sa kutsara. Tipid-tipid pag may time ngayong pandemya. Yan. Halu-haluin pa natin mga sis. Takpan natin ito para maluto pa. Ayan na mga sis. Feeling ko luto na to. Ayan. Tingnan natin yung consistency ng sauce. Yung lapot ng sauce, mga sis. Ayan, okay na to. Malapot ng sauce. At eto na, ang ating minatamis na cassava. Tikim na mga sis.